Magandang araw sa ating lahat mga kapatid. Uh, nandito naman tayo sa George Sir uh, At kung hindi pa kayo pa subscribe pakisubscribe na lang po. Uh, at i-share, mag-comment po sa bandang ibaba tungkol sa video ito. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong palabas ng PDP Laban, faction uh, ni Kusi mga kapatid. At gusto natin pabuksan mulit ang... Uh, registration ng mga COC Samantalang tapos na no October 1 to 8 tapos may extension pa hanggang November 15 para sa mga substitutions. So ano bang ito ano bang nangyayari sa ano sa administration sa PDP laban mga kapatid? Samantalang sarin lang gulo hindi na maayos tapos gustong pabuksan uli ang registration of uh, filing of certificate of candidacy. Napakalabo naman oh. So natin tong uh, video ito para malaman natin ang kanilang mga opinion mga kapatid. So salamat po lang marami. God bless po. Tunin ko yung sa balita ng ano, ANTV. Guys, nakakaloka so, talaga siya. As in, as in parang sabi ko, talaga ano ba to? Wala bang ano? Meron bang drug testing policy na random ang mga PDP laban members? Sabi ko lakas ng trip ka ako na ito. Oh. Iba, iba trip nito chong. Chong, hindi lang to ano, papunta sa buwan. Ano to guys, Papun interstellar travel ang mga levels ng trip na to guys. Paliwanag ko sa inyo. Ito ha, as usual, real-time Tagalog na. No. Okay. Yung Kusi Faction daw ng PDP, ito, Kusi Faction ng PDP laban, humihiling sa Comelec na buksan uli yung COC filing period at ipospon yung pag-imprenta ng balota. I know. Ito, real-time Tagalog. Ito si Energy Secretary Kusi. Eka ba naman? Oh. Ang PDP laban faction na pinangungunahan ni Energy Secretary Alfonso Cusi noong biyernes ay nagsabi na hiniling nila sa COMELEC na buksan muli ang period para sa pagfafile file ng Certificates of Candidacy para sa 2022 national and local elections. Sa isang statement, sinabi po ng grupo na nag-file ito ng petisyon na hinihikayat ang pagbubukas muli ng COC filing period uh, hab habang daw hindi pa nagpapaimprenta hindi habang hindi pa raw ang COMELEC ng mga balota dahil sa mga pending petition. Okay. Final po ito ng partido ng PDP Laban. Mahigit po ang isang buwan matapos ang deadline ng COC filing na natapos noong November 15. Actually po, ang deadline ng COC filing, para mga October 8, mga ganon. Yung November 15, anito, deadline ng substitution. So actually, hindi po more than a month. More than two months. Uh, almost two months. Nakakaloka, no? Lakas ng trip nila. So, eto na. Sabi daw na, ano, ni Attorney Melvin Matibag, Secretary General ng PDP Laban, naniniwala raw po ang partido na ang COMELEC ay dapat muling buksan at payagan ng pagpa-file ng mga COC para sa national at local candidates dahil hindi niya kaya at hindi dapat niya hindi dapat siya mag-proceed sa pag-imprenta ng balota habang may mga pending pa ng mga kaso na nakaka-apekto sa mga kandidato at mga party lists. Party list ano, groups. Mm. Pilit to guys, pilit ito. Pilit. Eh di ba nag-imprenta ng balota noon? Eh pending pa yung DQ ni Grace po. Umabot ang Supreme Court yun eh. Yung PDP laban daw walang kandidato para sa presidente ngayong taon. Tama. Sa kanilang petisyon, sinabi po ng PDP laban na hindi daw sila nagkaroon ng sapat na oras para ayusin ang political vacuum na nagawa ng pag-withdraw ni Senator Ronald de la Rosa eh sa kandidatura ni Senator Ronald de la Rosa sa pagkapresidente. Ito yung hindi ko naintindihan. intindihan alam niyo kung bakit ko naiintindihan? Kasi di ba matatandaan ninyo, actually marami akong dinaintindihan sa logic nila, pero among other, among many other things. Eh di ba sila rin yung nag-utos kay Bato na mag-withdraw? October 15 ba? O ganun, nakaintindihan na tayo. Basta ganun October. So ang eksena guys, eh di ba, di ba tinanong si Bato, Sir, ba't po kayo mag-withdraw? Di ba sagot ni Bato, eh party decision guys, eh party decision. So, decision ng PDP laban yun. So, kayo nagpa-withdraw sa, kayo gumawa ng sarili niyong problema. Di ba? No? Wala raw sa sapat na oras para ayusin yung political vacuum. Na dahil daw po sa pag-withdraw, ni Bato, na according kay Bato, eh pina-withdraw siya ng PDP laban. So, in short, wala po ang PDP laban na sa sapat na oras para ayusin yung gulo na sila mismo yung gumawa. Labas, lakas ng trip ka Wow! Okay, next. Akaawa to rin si Labi Senator ba to? Feeling ko yung mga kapartido mo lalakas ng trip. Promise. Anyway, si President Duterte daw na dating former aide, si Senator na, uh, le, yung uh, former aide, ni um, ni Pangulong Duterte at ngayon ay senador na na si Senator Bongo eh, nag-file kasi ng candidacy para sa vice presidente sa ilalim ng PDP laban pero umatras nagditch ng bid matapos mag-file ng COC for vice presidency si Inday tapos si Senator Go nag-file ng COC niya bilang presidente sa ilalim ng PDDS yung kay Belhika na aliado ng PDP laban. Pero ang ending, inatras din ni goyong yung kanyang presidential bid. So sabi ni Matibag daw, hinihiling po namin sa COMELEC na i-review ang self-imposed na deadline para daw po sa kapakanan ng mga botante. Ay, taray, kapakanan ng botante. Itong petition po ay magbe-benefit sa lahat at dapat po ay, ayun, i-consider ng commission. Guys, labo na ito ha. Labo. Kukwento ko sa inyo mamaya ang batlabong labo ako dito. Sige. Sinabi po ng Comelec na nire-resolve pa nila yung mga petition kasama na po yung mga petition na nagko-question sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Yung uh, Comelec po ay tinitingnan po na i-finalize at i-release ang official list of candidates sa 2022 elections sa January 7 at umpisahan po ang printing ng balota January 12. Ano ba yung January 1? Heto guys, yung nakakaloka, yung version ng CNN Philippines. Dito kayo mas maluloka. Kasi sabi ko, parang may kulang yung anti-TV news. May, may nabasa, heto, mga bakla, heto. Alright. So ito, binasa ko na to, yung The Party Believes. Next. Eto daw, PDP laban daw ay walang standard bearer para sa 2022 matapos mag-withdraw si Bato at si Bongo mula sa presidential race. Ah, uh, ito po ang problema. Pa naging namin problema yun? Hindi nyo maayos. Internal yun na problema yan. Hindi yung problema ng taong bayan. So, ano pa namin dun? Real talk lang. Ano pa kialam namin dun? Alright. Alright. Um, at uh, argue din ng kusi na napakadami pa daw pending na proceeding sa harap ng COMELEC at kahit ang Supreme Court uh, at kaya daw po legally impossible na maprenta yung mga balota, mali yun, ha Guys, tatandaan niyo yung kay Grace Poe na ano, yung citizenship issue, di ba natapos yun mga Febrero na or end of January, e eh, ni balota nun eh. May pwede, pwedeng mag ng balota kahit may pending. Kasi po, naka-hard code guys sa Constitution, dapat mayo ang eleksyon, hindi po pwedeng i-delay yan. Naka-hard code yun. Kaya po, di diba, noong una, fina-float nila na i-delay yung eleksyon kasi mayroong pandemya Hindi pwede. Naka-hard sa Constitution eh. Hindi po pwede na i-ano, i-de facto i-amienda ng COMELEC ang Constitution. Hindi pwede yun. Tapos, Imagine ninyo ha, itong, itong pagdadahilan na to, na ito'y kinatumbling ko talaga, yung ang dami pa raw pending na petition. No, di ba ang halimbawa yung, yung disqualification ni Bongbong, di ba hindi pa madali-dali. Tapos meron pa ibang mga pending na disqualification. Eto nga, sample lang ako kayo, isang kalokohan lang na gawin ko. Ini-imagine ko lang to ha. Tingnan nyo, may kopya ako dito. Alam nyo yung Wikipedia petition ni Teddy yung may Wikipedia, ito yan. Na, no. um, Father Benafe ito. Father Benafe et, uh, eh, no? et al. versus Ferdinand Bongbong Marcos. ano? Father Benafe et al. versus Ferdinand Romualdez Marcos. Scroll down lang tayo ng konti guys. Pakita ko sa inyo. Kung paano po magiging kalokohan ng mangyayari pagka inusog natin yung COC Kembular. Hmm. Kita nyo to, 87. Item 87. Nag-declare daw po si Marcos under oath na hindi pa siya na uh, found liable for any offense chuchu. Tapos nakita nyo yung date October 5, 2021. Uh, presumably ito yung araw na nag-file siya ng COC. So ibig sabihin po guys, pros ano, sa procedure, ang inaatake, 'di ba, ang petition to deny due course and or cancel certificate of candidacy. Ulitin ko ha, petition to deny due course and or cancel COC. So ang inaatake ng petition nila Buena Fe ay iyong COC ni Bongbong. Diba? Kasi gusto nila hindi patuloyan yung COC or um, i-cancel la altogether. Eh kung mag-extend to, kuwari ah, pagbigyan yung, ano, pagbigyan yung petition ng PDP laban guys, alam mo pwedeng gawin ni Bongbong? Kalokohan lang? I-withdraw niya yung COC na to. Ano ba, naglabas ng resolution ng Comelec sabi, okay guys, extend natin kunwari yung filing ng COC. I-withdraw niya to. Tapos mag-file ulit siya ng bago. Invalidated na yung buong Christian Buena na ano, reklamo. Ano mangyayari ngayon? Magpa-file pa ng panibagong challenge si Christian Buena Si Teddy Te. Baka dagdagan pa nila ng tatlo, apat pa na Wikipedia articles. So kahit pa paano, alam nyo, usad pa gong yung mga disqualification ni Bongbong, yung disqualification cases, yung mga petition to deny due course, usad pa gong. Pero umuusad. Pag in, pag in extend po natin ang COC deadline, ibig sabihin nun, eh, back to square one tayo. Naintindihan niya? Back to square one yan. Paano? I-withdraw ni Bongbong yung COC niya, tapos mag-file siya ng panibago. O de hindi na inyo yun ina-atake noong petition na to. ba? Diba? Pangalawa pang issue. Pag in-extend yung COC, ano po eh, um, sa doctrine na po na equal protection eh. Kung po pwedeng mag-file ang COC, po pwede pa mag-file yung iba. So ibig sabihin, kahit po yung mga nuisance candidates, o siguro barkada nila na magiging lang din, magka na rin. hindi mangyayari yun. So ano yung ano? Ano yung, ano yung, ano yung nasinghot nila Alcusi? Sorry, hindi ko mag-gets. Ano nasinghot nyo, sir? Ha? Ano ba yan? Sariwang hangin ba? O ano? Ano ba nasinghot nyo? Yung, yung ano, yung sangsang -sang ng pasigraver? Hindi ko nag-gets. So, ano to Back to square one tayo. Guys, October yung deadline. Hindi, October pa nga, hindi pa tapos. I-extend pa natin ang January. Ano pa? October. November, December. So, January, February, March. March, pag, pag in-extend natin ang January, sabi natin hanggang January 15, by Samia Raquel, ano, January 15. So, February, March, April. April pa bago matapos itong mga petition na to. At April pa lang mag ng balota, ng 60 million na balota tapos ang election natin ni Mayo? Eh? Ano ba 'yan, Kusi? At saka, guys, balik tayo. Sabi pa, mm, ang PDP laban daw walang standard bearer sa 2022. Again, hindi po natin 'yan problema. Problema yan na PDP laban. Dapat ay pagbawal ninyo yung umuutot sa ano Department of Energy. Baka nasinghot ni Secretary Cusi na isipang mag-file ng petition na to kalokohan. Kasi nung una hindi ko talaga siniseryo. sabi ko matalino naman si Cusi, kako. Hindi naman niya titirada ng ganyan. Aba to mirada, ganun ta. Sabi ko hala baklo. Sabi ko nung una talaga sinabi sa akin ng mga friends ko, aso sure, hindi lang yung mayor eh, may isa pa eh. Mga iba pang kandidato ko na friends. So sabi na, uy, kay ke ano, Kembot, Kembot, Kusi, Kembot, Petition, COC, Extension, Kembot, Ganoon Tapos so ako parang, Oh, uh, ko file ba ng ganun yun? Baka naman na-fake news lang kayo. Sabi ko talaga sa kanila, baka naman na-fake news lang kayo dyan. Busy ako rito. Nag-aaral kasi ako eh. Sabi ko, busy ako. Nag-aaral ako math Tapos ko, I mean, napaka-absurd naman nung petition na yan. Totoo yan. So, hindi ko talaga sineryoso, pero nung sineryoso ko na, nung naisipan ko na, nung, nung wala akong masyadong ginagawa sa trono, sabi ko, sige na nga, mapindot. Oh! Ho! Ganun talaga ako, ganyan, ganun. Ho! sabi ko, wow! Sabi ko, wow, dapat ipagbawal ka, ka ako, katulad dyan sa malapit sa, ano Department of Energy. Ho! Oh! Ganun talaga. All right. Ito pa, sinasight pa daw niya yung kaso na gusto daw ipakancel at i-disqualify si BBM. Hindi problema ng PDP laban yon Kung umili ka magdidesisyon noon, hindi kayo. Ano pakialam nyo doon? Tapos daw, yun daw ano, issue daw ng uh, leadership ng PDP laban. Ito, question. So, pinag-aawayan niyo PDP laban. Yun naman pala. O pati kayo naglipatan sa PDDS lahat at ang tapos yan. O dahil kahit kaya pa kayo na PDP laban, Di ba, pati kayo lumipat na lang doon sa PDDS. di ba, lumipat naman si Pangulo doon at saka si Bongo, lumipat doon. Apat namin naging problema, yung away nyo ni Manny Pacquiao. Wow, lakas na electric current. Iba. Iba. At saka, kayo nagpaatras ng presidential ball nyo. Mga bukla. Talagang binabasa ko talaga ito, bukla. Buklo. Pero talaga ang Tapos ako talaga, sabi ko doon, sabi ko anong ganito parang, Tawag ako kay Mayor, sabi ko, baklo. Hindi, straight po si Mayor, straight na lalaki si Mayor, ha? At saka may isa rin pong straight na babae na tumawag. Pero lahat po kasi tawag ko, bakla eh. Sabi ko, baklo, nag-file nga. Sabi niya sa akin, oo nga, sabi ko nga sa'yo, nag-file. Oo nga, sabi ko sa'yo, nag-file. Ibok na. Nag-file talaga. Ibok Sabi niya, I know. Sabi sa akin ni Mayors. Tapos sabi ko, Buklo! Buklo! gano'n talaga guys ako yung Buklo! Yan na yung yung utter disbelief na Buklo! Ganun! kasi po kasi mga bakla mayroon kaming ano yung sa intonation lang nagkakaintindihan na kami hindi na namin kailangan na i-elucidate pa i-elaborate yung aming statement. Pag sinabi namin na, buklo, gano'n yung, buklo, ganun. <laughs> Sabi ko, lakas ng trip. Buklo. <laughs> sabi niya, we know. <laughs> sabi ko, buklo. <laughs> Normally, ako yung sinasabihin ng gano'n. Sabihin sa akin ng government official na friend ko. Buklo. Sabi ko, I know. Gumaga na lang ako. I know. I know. Tapos, syempre, kailangan i-emphasize yung point sabihin niya. Buklo. Sabi ko, I know. Pero yung dinabaliktad baliktad ngayon. Ako yung hindi makapaniwala, guys. Ba't nilang ginawa itong ganito? Kasi hindi naman tumapagbibigyan. Ang absurd. Tapos, hindi ko, hindi ko talaga, hindi ko talaga ma-imagine. Hindi ko talaga, hindi ko talaga ma-imagine, guys, kung ano nakakain nila para gawin yung ganitong kadesperado. Bukla. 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 Sige, five questions lang. Bukla. Talaga, ano, nagmumukha silang tanga dito. Sorry, mukha silang katawa-tawa. Bukla. Ah, bakla. So ako lang, pag naisip ko talaga, sarili ko, sabi ko sa sarili ko, buklo. Oh, oh, I know. RJ. I know. Ito ko talaga. um They're acting, sabi ni Xiaoshu, they're acting as if the affairs inside their ailing party should be, wait nga, should be a national problem. Totoo, sabi ko, wow, ganda nyo. Special, special yarn. Yan parang, special treatment yan. Parang ganyan. Special kayo. Boklo. Problema nyo yan. Diba? Sko, bukla. Ikin, naiintindihan ko na kung ba't ayaw sa inyo ni Inday, ang gulo-gulo dyan. Ang gulo-gulo. Isipin nyo kung si Inday yung ano, kung si Inday dyan tumakbo, eh, ano nangyari kay Inday ngayon? di eh, agaw agaw-agawa na naman yan, Agawang base. Nakakaloka, bagong taon na bagong taon ay bagong buhay. Okay, three questions. ano, four questions. Sabi ni Lilibeth Torres, pakapala ng muka, ano ba pinagtatakpan nila, grabe pang babastos nila sa taong bayan. Actually, this is an insult to our intelligence. Actually, it is the it is an insult to our intelligence hindi lang po sa mga Dutertards, kamukha ko, kundi pati na rin po sa mga Yellows. Sa lahat ng hindi PDP. VIP yan? Eh? Ganap? Importante ka? Importante? Buklo. Bu? Oh, yung mga taga-PDP laban kusi faction dyan, maliban ka Senator ba to? alam ko naman chill ka lang, yung iba dyan. Ito po kape, meron pa ako dito kalahating thermos. Minum kaya kayo ng ma ano, kabahan naman kayo ng konte. Iba yung ganda nyo eh, no? Ang ganda. Ang ganda masyado. Ang ganda. O three questions. Sino rin patatakbuhin nila na presidente? Ewan ko. Alas na sa buhay nila. Patulong naman TPK Simon. Hayaan nyo nga si Simon. Napakamanyak nyo naman. Huwag nga kayong ganyan. Next. Alam mo na, ang, ang ano, alam ko, matalino naman sila kusi, hindi bobo yung mga yan. Ang hindi ko lang nagigets, ba't sila mga ngahas ng ganitong ka-absurd yung kanilang gagawin. Yung mga levels, guys, na papasok ka sa ano, guys, yung levels nitong ano, yung levels na petition na to, basically, ang excuse mo eh, the dog ate my homework. The dog ate my homework. Ganon. Hahanapin sa ng teacher mo yung assignment. Tapos sabi mo, ay sorry po, ano eh. Hindi ko po maipasa because the dog ate my homework. Ganon na ganon na mga linyahan ni Kusi. Mga baklong. Next. Tipi, ano pinagkaiba ng mga party list like PDP Laban and party list na anak bay Ang ganda naman tanong nun. Next na yan. <laughs> Bakla hindi ko talaga kinaya ginawa nila, guys. Parang, ganun kayong kadesperado, sa takot. Kung wala kayong presidente, sa takot. Ano, ano mawawala sa inyo? O ano mangyayari sa inyo? Ang mananalo si Bongbong, bakit? Rares ba kayo ni Bongbong? Ganun ba? E wala namang nires ba si Bongbong? So far, ha? wala akong alam na nires ba yan. So ano po, Ano, ano takot nyo? Bakit, bakit ayon yung bumitaw sa kapangyari? Ba't ganun? Baklo, Absurd. Huh? Ano yung sarap, sarap kayo dyan? Baklo, sobrang. Baklo, ano. Adjust, adjust yung ano, 66 million Pilipinos na butante, naranggana, para sa inyo lang. Huh? Huh? Paalam na kayo sa buhay nyo. Again, ako po si TP, yung DH sa mga DH. Happy New Year po sa lahat. বখলং দীঘকে না ইয়াতো গৈ বখলাং